What's up mga kahubad? Welcome back again to our channel, Naked Bike PX. And for today's vlog, ipi-feature natin itong Makita 250. Every week is fashion week for me. Hell yeah. Ito ang Makita 250. Ang kaibahan nito sa 125 na Makita ay ang kanyang makina at ang iba pang mga features na katulad nga nitong tambutso ng 250 na nasa kaliwang bahagi at nasa kanang bahagi naman ang tambutso ng Makita 125. Ang Makita ay ang pinakaunang model na ginawa ng Matt Motorcycles sa Birmingham, UK noong 2013. Ang headlight nito ay naka-halogen bulb at naka-grill at ang mga signal lights nito at ang kanyang taillight ay naka-LED na mas lalo pang nagpapaganda sa kanyang classic looks. Meron lang naman itong 17 liters capacity ng kanyang gas tank. Ang upuan nito ay gawa lang naman sa Alcantara leather na isa sa pinakamahal na leather na mas lalo pang nagpapaganda sa kanyang classic looks. At dahil fuel injected na ang ating Makita, ito ay napakatipid. Umabot lang naman sa 43 kilometers per liter ang gasoline ratio niya. Naka-dual ABS na rin ang Makita 250. Meron sa likod at meron din sa harap na mas lalo pang nagbibigay protection sa rider. Naka-gas type ang suspension sa likod na mas lalo pang nagpapaganda ng kanyang ride. Ang makina nito ay naka-Euro 5 na meron lang namang 21 horsepower at 18 Newton meter of torque. So talaga malakas. 5-speed naman ang transmission nito. 1 down and 4 ups. Parehong 120/90 by 18 ang gulong nito sa likod at harap. Naka-metal skid plate ang Makita 250. Ito ay nagbibigay protection sa kanyang makina. Ang handlebar nito ay may tatak na Matt Motorcycles black metal from Birmingham. Shout out nga pala sa ating dalawang viewers na sina Johnny Dumugan at Simon Enzo Abordo. Sila yung mga nagsabi na dapat kong ilagay yung magkano yung street value ng mga nire-review nating mga motorcycle. Thank you so much mga sir. Ang street value ng Makita 250 nagre-range siya ng 250,000 to 260,000. Depende na kung saang dealership mo kukunin.
Okay, ayan mga kahubad. So, natapos na natin i-review ang Akita 250. I hope meron kayong mga nakuhang information na dapat nyong malaman before buying this bike. Thank you so much for watching Naked Bike PH. Hanggang sa muli po. Bye-bye.